Good afternoon, everyone. Today we are going to talk about the teaching cycle. So, in this discussion, everyone must learn how to demonstrate an understanding and appreciation of the instructional planning cycle. So, let's start. The work of a teacher does not start and end in teaching first semester. The teaching process is not a linear activity that starts with planning and ends with testing. So, ibig sabihin, ang pagtuturo daw ay hindi linear activity, which is kapag sinabing linear activities, dire-diretso, kumbaga, nag-umpisa sa dulo, at pag nagtapos sa dulo, tapos na. Kumbaga, ang pagtuturo, hindi kapag napagplanuhan na ng guro at yung plano niyang yun, na-execute niya na, kumbaga naituro niya na dun sa mga estudyante, tapos na. Hindi po. Instead, it is a cycle of repeating stages until the student acquire an understanding of the targeted concept and skill. Kumbaga, ito ay paulit-ulit na process. Kumbaga, kapag hindi naintindihan ng mga estudyante mo o hindi nila na acquire yung knowledge na dapat nilang ma-acquire about doon sa topic, uulitin mo yun, kumbaga at the same process, kumbaga paulit-ulit lang siya hanggang sa matutunan, maintindihan ng bata yung itinuturo mo at ma-acquire nila yung knowledge na dapat nilang ma-acquire about doon sa topic. You may think of a teaching cycle as a spring. You go through the same process over and over again. So, kung napapansin nyo ang spring, paikot-ikot lang siya, paulit-ulit hanggang sa matapos. Ganun po yung pagtuturo. Ulit-ulitin mo siya hanggang sa maintindihan ng bata yung dapat mong yung pinapaintindi mo sa kanila at ma-achieve ng bata yung knowledge na dapat niyang ma-achieve about doon sa topic. But, each time, with a more informed objective and the better understanding of what it means to learn and teach mathematics. So, ibig sabihin, every time na ulitin mo yung process, mas informed ka na doon sa objective at mas alam mo na kung ano yung ibig sabihin ng to learn and teach mathematics. So, for example, yung isang topic na ituro mo na last time, which is nag-fail ka na ipaintindi sa kanila yung topic na yun at nag-fail ka din na ipa-achieve sa kanila yung dapat nilang ma-achieve about doon sa topic. So, from your previous experience, which is nag-fail ka, kumbaga mas nakilala mo yung mga bata na nahihirapan sila sa gantong strategy. So, ano ba yung dapat kong gamitin na strategy na mas madali nilang maintindihan yung itinuturo ko. So, mas nakilala mo yung mga estudyante mo na, kumbaga, alam mo na kung ano yung process na gagamitin mo na, alam mong sigurada kang maintindihan nila yung gusto mong ipaintindi sa kanila at ma-acquire yung knowledge na dapat nilang ma-acquire doon sa topic. So, meaning to say, natuto ka doon sa previous experience mo and then doon sa learnings mo about doon sa mga estudyante mo, which is magagamit mo yun to improve your strategies. So, this time, magtuturo ka, kumbaga, sure ka na, 100% sure na maintindihan na nila, kumbaga, maintindihan na nila yung topic na yun at ma-acquire na nila yung knowledge na dapat nilang ma-acquire about doon sa topic. There are many models of teaching cycle that various educators have developed through the years. However, all models boil down to 6 common stages, and those stages are identify objectives, plan instruction, implement plan, check for understanding, reflect on teaching, and the last one is assist learning and reflect on results. So, balikan muna natin yung number 1, which is identify objectives. So, kapag sinabing objectives, magsisink in agad sa isip natin yung word na goals, which is yung goals na yon, if
what knowledge and or skills do the student need to learn? Kumbaga, ano na ba yung ituturo natin for today? Ano na ba yung dapat matutunan ng ating mga estudyante? Like for example, Teacher Gina identified multiplication of whole numbers up to 2 digits as the goal of her next lesson. Kumbaga, si Teacher Gina na-identified niya na ang ituturo niya for her next lesson is multiplication of whole numbers up to 2 digits, which is yun yung objectives niya, na for her next lesson, magtuturo na siya ng multiplication of whole numbers up to 2 digits. So, unidentified objectives, we have content standards, performance standards, and learning competencies na magsisilbing guide natin sa pagpili ng ating mga objectives. So, ano ba yung differences ng tatlo? Unahin muna natin ang content standard. So, kapag sinabing content standard, it is a broad description of what the student should learn. So, kapag sinabing broad description, malawak yung sakop niya. Ano ba yung dapat ng matutunan ng mga estudyante? Kapag sinabi namang performance standards, what the student can perform after acquiring the content standards. So, after ma-acquire nung bata yung knowledge na dapat niyang ma-acquire sa isang topic, ano na ba yung dapat niyang magawa? Ano na ba yung skills na dapat niyang ma-execute after niyang ma-acquire yung knowledge about doon sa topic? The last one is learning competencies. So, it is like objectives. So, parang goals din siya. Kumbaga, kaparehas lang siya ng objectives na parang goals. It is the main idea or skills that you want the students to master. Kumbaga, ito yung main idea or skills ng na gusto natin na ma-master ng mga estudyante natin about sa topic. So, yung content standard, performance standard, and learning competencies, matatagpuan yun sa curriculum guides. Ano ba yung curriculum guide na tinatawag? Curriculum guide are documents used by state, school districts, and individual schools to guide teacher in their instruction. Kumbaga, isa siyang documents na nagsisilbing guide ng mga guro sa pagbibigay ng instruction. Kumbaga, nagbibigay instruction sa kanila kung ano na yung susunod nilang ituturo sa mga bata. So, parang lesson plan lang siya. Ang pagkakaiba lang, yung lesson plan, kumbaga, nakasulat doon yung kung paano niya i-execute yung topic. Kumbaga, yung buong from the start hanggang sa matapos. Yung curriculum guide naman, dito yung parang pattern na kung ano na yung susunod niyang dapat ituro sa mga bata. So, let's proceed to the second common stages, which is plan instruction. So, kapag sinabing plan instruction, what strategies must be implemented for the student to achieve the objectives targeted in the previous stages? Kumbaga, ano ba yung strategies na dapat gamitin ng isang guro sa pagtuturo na madali silang maiintindihan ng mga estudyante, na madaling ma-achieve ng mga bata yung dapat nilang ma-achieve about doon sa topic. For example, Teacher Gina thought it is best to apply constructivist approach to help a student learn techniques in multiplying whole numbers. Kumbaga, si Teacher Gina, naisipan niya na ang gamiting strategy is gumamit ng constructivist approach sa pagtuturo ng multiplication of whole numbers, which is yun yung strategies. Gagamit siya ng constructivist approach sa pagtuturo ng multiplication of whole numbers. Kumbaga, instead na magbigay lang siya ng isang pattern o isang way ng pagsusolve ng multiplication of whole numbers, hinayaan niya yung mga estudyante niya to solve the problem and their own strategies. In planning instruction, it is important that you have mastered the content of the lesson that you are about to teach. So, ibig sabihin, mahalaga dito na yung ituturo mo sa mga bata ay, kumbaga, alam mo na yung pasikot-sikot, kumbaga na-mastered mo na. In case man may
mahirap na itanong sa'yo yung estudyante mo, kaya mo pa rin sagutin kasi alam mo yung mastered mo yung topic na itinuturo mo sa kanila. Lalo na sa panahon ngayon, 'di ba? May mga estudyanteng matatalino talaga tapos mga pilosopo. Minsan tatanungin ka, tapos pag hindi mo nasagot ng tama or alam nila yung sagot talaga, gusto ka lang nilang subukan. Tapos itinanong nila sa iyo, hindi mo na sagot ng tama, which is alam nila talaga yung sagot. Kumbaga, anong sasabihin nila sa iyo, 'di ba? Nagtuturo ka ngayon sa madam, di mo nga ni ngayaram na explain ngaya iyan, di ka na ngaya magturo, 'di ba? Ugang mga arog kayo ng mga estudyante, kaya dapat mastered natin yung lesson na itinuturo natin sa mga bata. It is also beneficial to be familiar with your student, what they know, how they learn, etc. Kumbaga, mas advantage din sa atin yung kapag yung mga estudyante natin is kilala natin kung ano ba yung alam na nila, kung ano ba yun sa tingin natin mas madali silang paano sila matututo. Kumbaga advantage na kilala natin yung mga habits na yung mga interest nila, alam natin kung ano na yung alam nila at kung sa anong strategy sila madaling matuto. So let's proceed to the third common stages, which is implement plan. So kapag sinabing implement plan, it is the act of executing a plan, decision, or method. This is the stage where you conduct the learning activities that you have prepared during the planning stage. So, ibig sabihin, kapag in-execute mo na yung plano mo, kumbaga nakapagbigay ka na ng, kumbaga nagawa mo na yung plano mo, nakapagbigay ka na ng activity sa mga estudyante mo, yun yung tinatawag nating implement plan. So, sa implement plan, there is a word of advice, which is, even though you have carefully and delicately planned for the lesson, you must be flexible with the possible changes that you need to accommodate. So, ibig sabihin, kahit gaano man natin kaingat or kahit gaano man natin pinaghandaan yung isang topic, dapat flexible pa din tayo doon sa mga possible changes na kailangan nating i-accommodate. So, ano ba yung mga possible changes na kailangan nating i-accommodate? For my own judgment lang ha, correct me if I'm wrong. So, for my own judgment, merong tatlo na possible changes na kailangan natin i-accommodate. Kumbaga, kailangan natin maging flexible. Kumbaga, una na dyan yung sa learning materials. What if handang-handa ka na? Kumbaga, akala mo, matatapos mo nang maayos yung pagtuturo mo kasi kompleto ka na sa lahat, may visual aids ka na, tapos alam mo na kung ano yung gagawin. What if kung may unexpected accident na nangyari, nabasa yung mga visual aids mo or napunit? So, dapat ready ka. Ano ba yung, kumbaga, ang plan A mo, ang visual aids, dapat may plan B ka, may plan C. Ano ba yung pwede mong ipalit sa mga visual aids na pwede mong gamitin sa pagtuturo? Yung pangalawa naman is about sa strategies. What if yung sa plano mo, ang plano mo is gumamit ng constructivist approach, but during the discussion, napansin mo doon sa mga estudyante mo na medyo nahihirapan sila kapag nahihirapan sila doon sa naintindihan yung topic dahil ang gamit mo is constructivist approach, which is during the discussion din mismo iisip ka kung anong pwedeng ipalit doon sa constructivist approach para maintindihan nila yung tinuturo mo at ma-achieve nila yung knowledge na dapat nilang ma-achieve about doon sa topic. So, ang isa pa dun is yung mga possible question. What if kung ready ka na kasi akala mo handang-handa ka na masasagot mo yung lahat ng tanong nila? What if kung may mga complicated question or unexpected question na ibato sa yung mga estudyante mo, lalo na yung mga estudyante ngayon, merong mga matatalino talaga, merong mga pilosopo. So, paano ba natin sasagutin yung mga ganong tanong kung hindi tayo ready, kumbaga hindi tayo flexible? So, dapat napag-aralan talaga natin yung topic natin, kumbaga in case man na may itanong sila about doon sa topic which is sa tingin natin complicated, basta alam natin yung topic,
masasagot pa rin natin yung which is complicated siya. Kumbaga, naging flexible ka kasi nasagot mo yung tanong kahit wala na dun yun sa list mo na hindi mo na i-expect na itatanong sa'yo. Like for example, the class went on smoothly. The activities the teacher Gina prepared were successfully done by her student. Kumbaga, dahil doon sa flexible si teacher Gina, kumbaga, prepared siya doon sa mga possible changes, kumbaga, natapos yung lesson niya, smooth natapos yung lesson niya, kumbaga, nagawa ng mga estudyante niya yung pinapagawa niya sa kanila. So, that's all my report. And for the last 3 common stages, ipagpapatuloy po siya ni Mr. Ulysses Echemani. So, if you have any question, any suggestion regarding to my report, you can send your comment on the group chat and I will answer it as long as I can. So, thank you everyone, and again, good afternoon.